Welcome to Kanazawa. Hindi ito Osaka, hindi ito Kyoto, at hindi ito Tokyo. Pero balita ko, marami na ang turistang dumarayo dito. Yun nga lang, wala akong masyado nakikita mga Pilipino. Ibig sabihin, marami ang mga kababayan na hindi pa alam ang ganda ng lugar na ito. Nandito tayo para bisitahin ang mga tourist spots sila tulad dito. At syempre, titikman natin ang mga pagkain na handa nila dito. Kanazawa naman tayo sa ating Japan series. Let's go! And for lunch, sa fish market tayo kakain. Can't get any fresher than that. Ito daw yung parang parang dampa natin. May mga naka-display ng mga fresh fish, tapos papaluto. Hindi lang siya yung parang paluto, yung fish market lang. Parang na rin siyang food court din talaga. Ayan, tulad niya may mga kainan na rin talaga. May inaabot siya na mainit. Total nalalamigan tayo. Try natin. Oo, fish broth, sarap. Yun daw yun. Yun siguro yung parang pinaka-base niya. Tapos lalagyan mo lang ng may tubig. Sabi ko, para malang isa naman ang aking labi dahil puro kami sashimi, sushi, simula na dumating kami. Saka medyo na-miss ko yung pork. So magpo-pork katsudon tayo. Kung mapapansin nyo, walang egg yung katsudon na to. Depende daw sa area dito. Dito sa local area na to ay walang egg yung katsudon. Pero kita nyo, parang crunchy nito. Tapos nice thickness. First bite. Thank you, Lord. May lasa na. May tamis, may konting asim. Tapos crispy nung labas. Tapos ang lambot ng loob. Gugulat ako sa lambot ng pork. Kasi usually pag ganito, di ba? Pag pork, kung minsan overcook, kumukunat. Siguro quality talaga yung pork na ginagamit dito. Ito nyo. Tapos always with the soup. Pagkatapos ito, punta kami sa GU. Sa shopping ng konti. Ako personally, mas prefer ko yung katsudon may egg. Pero ito, dahil sa flavor niya, saka ang quality ng pork, parang nakalimutan ko yung katsudon na may egg. Solid din ito. Kay Aisha, tuna naman yan. Ito, sabi ni Mami Ann, try ko daw, buro na squid. Lagay daw sa kanin. Yan. Alat? Para siya may bagoong. Kailangan talaga siya may kanin kasi maalat niya. Pampagana sa atin. Tikman ko nga rin tuna ni Mrs. Alat lang. Parang bagoong ka, Mami Ann. Parang bagoong. Na. Para siyang di tuna. Kala ko nung una chicken. Sarap, pero tuna. Isa na namang item sa bucket list ang mache-checkan natin din sasakay tayo sa bullet train for the first time. Dito kami sa Tsuruga Station. Ano daw ang pinakamataas na station sa buong Japan. Excited na tayo. Did you know that Kanazawa is only a short bullet train ride away from Fukui? Thanks to the newly extended Hokuriku Shinkansen, traveling between these two destinations has never been easier. We left from Tsuruga Station here in Fukui, Japan's newest Shinkansen stop, and in less than an hour, we will already in Kanazawa. This is why adding Kanazawa to your Fukui itinerary just makes sense. And it works both ways. If you're visiting Kanazawa, the Shinkansen makes Fukui extremely accessible, so you can easily discover all its secret spots, beaches, temples, and incredible seafood. So whether you start in Fukui or Kanazawa, the bullet train connects both cities seamlessly, making your Japan adventure twice as exciting. At ang ganda ng station dito, may katabi na, malaking parking, tapos may mga pwedeng kainan, tapos rin daw bago lang yung hotel na to. So again, nandito kami sa Tsuruga, pupunta kami ng Kanazawa. Kung by
car yon ay aabutin doon ng 3 hours. Pero dahil naka-bullet train tayo, 40 minutes lang. Yan, so naghihintay na lang kami. 3:17 ang ano namin, alis namin. Dini kami sa green car. Ari daw yung VIP. Wow! Pa-VIP tayo. Ito mo yung aking asawa. So excited na ni. Iniwan ako din eh. Makapaba kaya din eh. Mapapansin kaya ako niya. Ito ba? Pansin naman oh. Tawag-tawag din naman ako eh. Look at those seats. Look at that leg room. Wild. Tapos ang bilis pa na rin. Kala mo alamin na mabilis. May problema tayo. Ang ticket ko 12A. 12A window side. So dyan ako. Sa window seat. Dito ka. Ha? Ayaw. Dito ka. Uy. Ayaw. Baka masita tayo ng konduktor. Sisiya tayo din eh. Kaso ano kaya are? Ano kaya to? Ito. Elevator. Close. Ayos nga naman. Boss. Nice. Ang laki na CR oh. Tapos yan. Pwede mong i-recline. Uy. Oh, i-recline nga naman eh. Tapos, pati ang paa, pwede rin. Yun oh. So, ang bullet train, naging ano na lang siya, naging parang tourist attraction na rin. Talaga pwede Japan ka. Kailangan, kung pwede, kung kaya, na mag-bullet train. Kasi nga, parang naging ano na rin siya, naging symbol na rin ng Japan. Yung efficiency ng Japan. Tapos lalo na kami, napupunta kami ng Kanazawa. 3 hours yun. So, kung magsasakay kami, sayang oras o ito, 40 minutes lang nandun na kami. Grabe kahit ang bilis ang smooth ng biyahe. Ayan, dito na kami sa Kanazawa. Kanazawa, let's see what you've got. Yeah. Mukhang busy tong Kanazawa. Ang daming tao ah. So yung Kanazawa daw ay city parang Osaka. Kaya pala mukhang busy. Kanazawa, a city that feels like Kyoto but without the crowds. Kanazawa is one of Japan's most underrated gems. It's a place where tradition, art, and incredible food all collide. Imagine walking through well-preserved samurai districts, geisha tea houses, and one of the 3 great gardens of Japan, Kenroen, considered the country's most beautiful landscape garden. But here's the fun part. Kanazawa is also a food paradise. This city sits right next to the Sea of Japan, so expect ultra-fresh seafood. Kanazawa also has a sweet side. They're famous for gold leaf desserts. Yes, actual edible gold. In fact, Kanazawa produces over 99% of Japan's gold leaf. So it's the best place to eat gold on a soft serve. And here's a fun fact. The word Kanazawa actually means marsh of gold. Legend says a farmer found gold flakes while washing potatoes. So dito naman may maayos na pila ng taxi. Yan, we're checking in. Ba't may naririnig akong happy hour dito? Happy hour daw doon 5 p.m. 622. Ay, ba't parang ano? Doon yun. Oh, dululo. Palayo. Sa palayo eh. Ba, corner room. Ang tapat lang na elevator. Eto nga. Uy, medyo malaki yung room ah. Pagpasok mo, may full-length mirror. Tapos, uy, this is a big room. Ito pala yung sinasabi nila na 2 double bed na pinagdikit. So parang ano na siya, king bed. And then may work table dito. May view of the city. May sofa doon.
May malaking smart TV. Laki ng gusto natin ilaw. Yan, tapos may walk-in closet. Dito yung mga bathrobes, mga towels, cabinet, salamin. And then the comfort room. Ayan, may bathtub. Toilet. Nice size. Masarap ang tulog din eh. Yan, dini naman kami. Masarap daw dini eh. Talaga namang hagdan pa rin eh. Okay, naka-VIP room kami. Yan, first set ng ating meal. Not really sure kung ano itong mga to. Ito, parang medyo parang pork na ham yung preparation kasi parang taba ito nakikita ko eh. Ito hindi ko alam, ito hindi ko alam, ito hindi ko alam, ito hindi ko alam. Pero ito dalawa, ito yung usual side dish nila. Unahin ko na dito. Yan. Try natin. Itadakimasu! First bite. Thank you, Lord. Ham nga. Para siyang Christmas ham natin, although mas chewy ng konti. Pare naman. Yan. Ano kaya ito? Yan. Gumilong. Gumilong pa eh. Ayan, totoo na. Yan, di ko alam kung ano ba yun. Kakamayin ko na rin sa sunod. Yan. Game. Bulak-bulak ka din. Ikaw. Ano kaya ito? May miso flavor akong nalalasahan. May matigas na part sa gitna. Sa labas, parang alam mo yung nag-coagulate na alam mo yung parang nilagang baka na yung sabaw, nagmantika, nagbubo, parang ganun. Tapos, ari naman. Yan. Tingin ko ari ay sweet potato or taro. Hindi. Ano yun? Parang mashed potato na may cheese. Yun ang nalasahan ko. Then ito, alam niyo naman yung mga yan. Side dishes. Kasi ari naman yung appetizers pala. Good start. Sorry, sashimi. Kwe fish daw are. And try muna natin ng try muna natin to ng walang salt or lemon. Kakat ko naman eh. Okay. Chewy siya, pero not too chewy. Yung sa amin yung buttery, di ba? So nasa middle siya ng salmon saka ng squid, parang ganun. Lagyan na natin siya ng lime kasi medyo wala siya yung wala siya yung natural sweetness ng ibang sashimi eh. So wala yung flavor na hinahanap natin na yun. Lagyan lang natin ng lime tapos konting salt. Yun. For some reason, kasi diba sashimi, dinidip natin sa soy sauce. Ito, it works na lime saka yung salt. Yung pasok yung flavor profile ng fish dun sa condiments na ginamit natin. So, ari daw ang bestseller din eh. Ari ay labanos, ari ay tofu, tapos ari daw ay fish na ewan ko kung ano ginawa at paano pinrasis para maging ganyan. At try natin itong tofu. So, silken tofu. Tapos ito nga pala ay nakababad sa broth. Yung tofu acted like a sponge. Inabsorb nyo yung broth na yun. Sarap ng broth Yung broth, fishy, pero clean, hindi malansa. Tapos rin naman labanos. Ito, nakailang kain na tayo sa Japan. Mahilig sila sa ganitong serving ng labanos. Pero ngayon ko pala matatry. Pag tulad nating Pinoy, medyo maninibago ka sa texture ng labanos. Kasi sanay tayo sa labanos, yung nasa sinigang, yung medyo may crunch pa, may bite pa. Ito, mushy na. Almost like mashed potato. Tapos ito nasa ibabaw. Tikman ko nga, hindi ko malasahan eh. Alam niyo yung parang chili, parang siya, parang may flavors ng tomato saka salt, parang ganun yung flavor profile niya. Tapos ito yung pinaka-curious ako, fish daw yan. Try natin.
Oh, wow, that's good. Para siyang high quality fishball. Parang ganyan. Nice. Yun na nga naman ang combo na to. Yan, na rin naman, cabbage, tapos tomato, and then parang, kala ko nung una ay parang suka, parang sa atin. Pero ito ay amoy broth din, amoy fish broth din. Try natin to. Hindi pala cabbage, lettuce pala. Yan, tapos ito ay, uy, grabe lambot. Wow, that is a plump tomato. You know? Try natin. Harap yung kamatis. Really plump. Feeling ko itong dish na to, pang-cleanse lang ng palate. Kasi nakakailan pa lang tayo, pero tingin ko marami pang susunod to. Yan, let's see what's next. Uy, Creamy. what is this? Is this tofu? Tapos parang, yung sabaw na yan? May soy sauce ba yan o dahil lang sa kulay ng bowl? Try natin. Ano ba to? May laman sa loob or kagatin na lang natin? Yan. Mainit. Masabi yung yung kakarami. Bale, parang ang utak ng baboy. Oo nga, parang nagtostado lang kay kari ko eh. Maganda kasi alam niyo naman, mahilig ako sa contrast ng texture. Crispy pa yung labas kahit soaked na dun sa broth. Tapos, ang lambot ng loob, really creamy. Pag kasi medyo nagulat lang ako na ganun pala yung itsura ng loob. Ano daw? Fish eggs daw to. Pero, pati yung texture niya, parang utak. Once na makarecover ka doon sa gulat ng itsura, ang sarap. Kanina dahan-dahan pandating ng pagkain, ngayon bumibilis So ano to? Beef. Tapos kita nyo, cooked rare, pero may gray band. Tapos served cold. Yan, kasi cold plate so siguro cold din yan. Tapos meron ding salad. Try natin. Sarap ng sauce. Malambot naman siya. Malaki lang yung kinagat ko kaya ang tagal kong inuya. Pero malambot. Ang sarap ng sauce. Yung sauce, a little sweet. Nice. Ang ganda ng pagkaka-build up dito ng mga naunang dishes. Kaya siguro maganda rin yung ganun setup ng kain. Yung pa-konti-konti, tapos pa-build up ng pa-build up. Tapos ito, one of your, not sure kung ito na yung pinaka-main meal or one of the main meals. Ito, 2 bites na lang natin to. Yan, ang tawag daw dito, Renge. Ito na yung last na yata to. Kasi sa mga ganito setup daw, hinuhuli talaga nila yung kanin. Kumbaga yan yung, kung medyo nabitin ka, yan yung magpupuno ng tiyan mo. Kumbaga nasarapan ka, pero kung medyo bitin ka pa, ang magpapabusog sa'yo. So, rice soaking in broth. Yan, lugaw. Sa atin lugaw. Tapos yan, may mga side dishes. Try natin. Sarap. Ito, bukod sa bubusugin ka, mas may enjoy mo lalo yung set kayo kasi masarap din siya eh. Yan, nagkakasiyahan na ng kwento dito at arena. Dessert na. Wow, that was an epic meal. Dessert to, parang shaved ice, tapos mandarin orange yata to. Ayan, ito yung setup na nabusog ka na. You get to enjoy a little bit of everything. Nasarapan ka na, nabusog ka pa. A great way to experience Japanese food culture. See you sa next one. Yan, narinig kami sa 12th floor na hotel, Roy Restaurant. It's a sky bar, sky restaurant. Kita nyo naman almost 360-degree view ng city of Kanazawa. At yung Kanazawa, looking at the guest here, kung popular din sa mga tourist talaga. So mamaya meron tayong tour of the city of Kanazawa. Tingnan natin kung bakit popular siya sa mga turista. Pero for now, breakfast muna tayo. Yan, so ito yung breakfast spread ko. Meron akong sardines, mackerel, chicken balls, beef sinew, miso soup, ay egg, parang steamed egg, ham, dahil ko kinuha ham kasi sarap daw, sausage, omelette, and croissant. Tapos syempre, coffee tayo. Yan, busy day today. Kailangan mag-load up tayo. Dito na muna tayo sa ham, sa pinagmamalaki nila. Na sarap nila. Kita ko yung mga kasama ko na kailang balik na. Yan, and it is looking good.
May meat, may taba. First bite. Thank you, Lord. Sarap nga. Parang sarap naman sa pandesal nito ah. Tapos lalagyan mo ng konting mayonnaise. Sounds like a Christmas morning. Sabi yung sausage. Ako kasi half hoping ako na Japanese style ulit yung breakfast buffet. Pero ito, nung natikman ko yung ham saka sausage, sarap. Tapos yung omelette nilang ganda rin ang pagkakagawa. Yung Japanese style. So, again, kailangan natin mag-load up kasi tayo ay, sabi ko nga, busy day to day. So, mamaya, pagkatapos ito, lilipat kami sa next hotel namin and then, meron daw kaming tour guide. So, ibig sabihin magtutour kami. Excited tayo doon. And first thoughts ng Kanazawa, ano siya? Business district, pero hindi siya yung parang Makati, BGC. Para siyang ano, kung sa atin, parang siguro Pasay or Mandaluyong ganun. May street na may mga high-end na brands, may mall, may fast food, may Starbucks. Dami pwedeng gawin. Ito, beef sinew. Wow! Parang pares. Sarap pala kumuha ko kanin. Pero, siyempre, i-explore natin yung city. Kasama doon, food trip. Yung sardines, isa pang sinabi ng mga kasama ko na masarap daw. Isa na namang rason kung ba't nagsisisi ako hindi ako kumuha ng kanin. Siguro sa round 2. Ito naman chicken balls na nakababad sa miso soup. Not bad. Pero yung ham kasi, sarap. Yun yung ko na nakita. Kasi kagabi nakita na lang natin yung mga ano, diba? Mga building. Meron din pala ito. Surrounded din pala ng mga bundok to. Nice. So parang ano siya, mix siya ng province sa city. Mackerel again. Wala kang kasawa-sawa sa mackerel. Kakatuwa dito sa sa Japan. Kahit sa convenience store meron mackerel. Ito, crispy balat, pero hindi kasing alat ng iba. Sa lahat ng items dito sa buffet na to, ito yung nakikita ko na laging nire-refill. Laging ubos. Ngayon, gets ko na yung mga tao na ayaw ng crispy bacon. Kasi pag ganito na hindi crispy, talagang lasang-lasa mo yung sarap ng bacon eh. Ito po, ang sarap. Kulang-kulang 10 ata ako niyan. Round 2, obvious naman kung saan ako nag-enjoy sa bacon. Tapos nagdag scrambled egg, sausage. Ito yung mga naging paborito kanina. Yung beef sinew, yung sardines. Tapos, yung nakita ko Japanese curry. Tapos kumuha ko ng toast. Sasawsaw ko dito. Top-notch breakfast buffet. Ready for the day ahead. Kanazawa, let's see what you got. Yan, so iniwan lang namin yung gamit namin sa hotel kasi maaga pa. Time check, 10 a.m. So magtutour kami. Ito yung tour guide namin, Keiko. We will visit 21st Century Museum of Contemporary Art, but unfortunately, it's closed day. So parang may mga pupuntahan kami mga gardens, temple, at yung most important word na narinig ko sa sinabi niya, lunch. Doon, yun lang naintindihan ko eh. Malayo-layo pupuntahan natin ah. Nice. Yan, kahapon hindi kami masyado nakapaglakad-lakad eh. So ngayon, excited tayo maglakad-lakad. At syempre habang naglalakad-lakad, marami tayong makikita. Hopefully, we get to see a glimpse of Japanese culture here in Kanazawa. More than 100 years ago na daw to. After the Western architecture was introduced to Japan, and we Sorry daw, dating school. Tapos naging museum. Pero ngayon hindi namin mapupuntahan kasi nung lumindol daw last year. So ngayon sinarado. Siguro para ma-check, maayos. Kasi nga lumana yung building. Ayan na rin, the 4th High School Memorial Museum of Cultural Exchange, Ishikawa. So ang tawag daw dito, American Maple Tree. Yan daw ay nasa Canada, nasa Amerika. Kaya pala siguro din yung mga Americans, mga Canadians, ay dito, at home.
kasi may mga ganyan. So parang merong a small glimpse of home. First stop of our tour, the 21st Century Museum of Contemporary Art, one of Kanazawa's most iconic spots. Opened in 2004, this circular glass-walled museum welcomes over 2 million visitors a year. This place is known for its interactive, mind-bending exhibits. It's modern, playful, and perfect for anyone who wants a mix of culture and fun on their Kanazawa trip. His name is Amy Brown. Oh, si Asian Cutie to ah. May nagkarikature oh. Medyo uminit na doon sa loob. Kakoy, paglabas namin din ba't biglang guminaw yung pala. Ari yung parang pinakapangi. Ari ang pinakapangi. Ari ang pinakapangi. Ano? Ari ang pinakapangi. Ari ang pinakapangingahan. Pahingahan. Ari ang pinakapahingahan. Yung hindi ko masabi ang pahingahan. Magandang may kasamang dari mga bata-bata. Natututo ng mga shots. Pinapaupo ko din. Idiskumpiyado ako sa upuang area. May kakalahating puwet na makakaupo din Parang kakatapos ko ng general check-up. Yung ano na lang eh. So itong museum na to, perfect to for yan, mga edad ni Jepo at ni Isa or yung mga magagaling pumose, yung mga magagaling sa mga creative shots. Ang dami yung pwedeng shots na kunin dito. Yan, pare the first temple of our trip. So pagpasok ka daw dito, magbabaw ka. Next stop, Ishiura Shrine, the oldest shrine in Kanazawa, said to be over 1,500 years old. This place is famous for prayers about love and relationships, from finding your soulmate to strengthening the bond with someone you cherish. If you're in Kanazawa, this is a perfect spot to make a heartfelt wish. Bago tayo Tapos mag-wish kayo dun, no? Kasi malaki. Lamig. Sabi sa akin, maghugas daw dito. Siguro may ano yan, parang cleansing. Hindi daw ng tubig ah. Pwede daw mag-prayer dito. Meron din sila dito yung para sa Kyoto. Ganda magpa-picture dito. Balita ako, marami rin sa Kyoto na ganito. So para ka na rin nakapunta sa Kyoto. あ、こんにちは。いやー、天気よかったよかったね。 Tuwan-tuwa ang isang bata. At ang ganda ng kulay ng mga dahon. Yan ang pangarap niya eh. Kita mo, ang dami ko ng picture sa kanya. Tingnan niyo sa post niyan. Puro solo sa ilalim ng puno. Ang maganda dito sa Kanazawa, may mga temples, may architecture, may museum. Kaya parang ang dami mong napuntahan na lugar. Tapos ang dami mo nakita, ang dami mo na experience, ang dami mo napuntahan all in one place. Ito, very interesting, di ba? Parang mukhang civilian building. Pero yan daw, nung panahon ng war ay dyan nakatago yung mga weapons ng Japan. Tapos may ano pa daw yan, may basement pa yan. So parang ganyan lang itsura, para daw hindi bombahin. Wow, that's very ingenious. Yan, legit ang kanal din sa Japan. Kalinis. Gara na rin nyo rin puno. Ano gara? Tinukuran? Parang hindi lumaglag. Parang yun o, tinukuran para hindi lumaglag or natural na nangyari yan. Not really sure, pero interesting. Yan, na ang iniikot natin ngayon. Kanazawa Castle Park and Kenrokuen Garden. Malaki rin pala rin. Yan, papasok na tayo sa Kenrokuen Garden. Say hello to the Kenrokuen Garden, often called the most beautiful garden in all of Japan. Built over nearly 200 years by the Maeda clan,
This landscape masterpiece combines the 6 ideals of a perfect garden: spaciousness, seclusion, antiquity, human artistry, water features, and scenic views. From its ponds and stone lanterns to its seasonal colors, Kendrowen is a must-visit when exploring Kanazawa. Ang maganda sa garden na are, kita niyo yung mga puno. Para siyang mga bonsai na malalaki. Yung nagigets nyo, yung parang tinitrim talaga nila, pinoporma talaga nila ng ganyan, tulad na rin. Grabe siguro maintenance niyan. Kahit ito mga ganito alam mong inayusan Ito rin Kumbaga, a lot of thought has been put into these trees. Uy, ganda nun. Abig stream mo yung Yun ang ganda Bilog na bilog. Parang mushroom. Tapos ang ganda na ng kulay Kamar, may sabihin niya, Bubu, picture mo ako dati na niya. Sabi sa inyo Sabi sa inyo Ang galing Parang nasa Burnham Park Yun. Sasakay tayo sa Bibe. Na Pipidalin. Ayun, sabi ni Rocky, popular date place daw to. Lalo na sa mga, kumbaga mga first few dates kasi perfect place to get to know each other better. Lakad-lakad, usap-usap, ang ganda ng ambience, medyo tahimik. Kesa nga naman tipong sa cafe ka o restaurant na hindi kayo makapag-usap masyado. Pwede rin siguro dito yung mga yung nagkakaproblema na o yung nag-break. Pag-uusapan nyo kung saan kayo nagkulang. Speaking of Burnham Park, dito, ang vibes ko dito, kung ikukumpara natin sa Pilipinas, parang Baguio. Parang ganun. So siguro yung mga taga-Japan, pag gusto nila ng, kumbaga, Baguio feels sa mga Pilipino, dito sila napunta. Wow! Wedding pictorial, congratulations and best wishes. Ayun ito, di ba, speaking of maintaining these trees, ito nilalagyan nila ng bamboo. Kasi nga, parating na yung snow para hindi masira daw. Grabe. The amount of thought and effort put into this. Entrance fee dito, sulit na sulit. Dahil well-maintained talaga. Dito mo makikita yung preservation efforts ng mga Japanese na talaga yung mga ganito, yung mga natural beauty nila, ay talagang ginagawa nila ng paraan para ma-maintain. Na nakakatulong sa tourism industry nila, syempre. Itong bridge yung popular picture-taking spot. Kita nyo may pila nga dyan May pila. Di na lang kami pa-picture. Gayon din naman siguro. Yan, nare gold ice cream daw. Kakapit daw rin sa labi at dila ba yung gold. Yayaman daw tayo pag kumain yan. Di matik, yan ang pipili natin. Yung sinabi ko sa intro ko na walang Pilipino, legit, wala akong nakikita pang Pilipino so far Overnight na kami dito sa Kanazawa, wala pa ako nakikitang Pilipino. Not really sure kung dahil season lang. Pero ang daming nasa Japan ngayon Ang daming ko kilala nasa Japan. Although nasa Osaka, nasa Tokyo, nasa Kyoto. Ibig sabihin, hindi pa alam ng mga Pilipino na may gantong kaganda na lugar sa Japan. Kaya kung gusto nyo ma-experience yung na-experience ko dito sa Kanazawa, mag-book na kayo. Click nyo lang yung link sa description box for the best way to book dito. At syempre, nag-tour tayo dito sa Japan. Hindi pa ito ang huli nating pinuntahan sa Japan. Make sure nakasubscribe kayo at click sa notification bell para updated kayo pag nilabas ko yung mga susunod ko na vlog dito sa Japan. Pero, huwag kayong ahalis, hindi pa tayo tapos dito sa Kanazawa. We're just getting started. Thank you. Arigato, yun. Yan, try na natin. So ito, mix to, matcha saka vanilla, tapos may gold. Try natin. First bite. Thank you, Lord. Hi, vanilla kimashita. Wala naman lasa yung gold. Sarap ng matcha. Sarap ng mixture niya with vanilla. Yayaman na kaya ako. Magkakaalaman. Here's another exciting stop, the Kanazawa Castle Park. Originally built in the late 1500s, this was the home of the powerful Maeda clan.
one of the richest families in samurai Japan. The castle you see today features stunning white lead tile roofs and massive stone walls rebuilt using traditional techniques. It's one of Kanazawa's most iconic landmarks, perfect for a relaxing walk, photos, and a quick dive into real samurai history. Grabe, nasa loob tayo ng totoong castle. Siyempre, di na siya yung tulad nung dati, pero ito daw ay castle dati. Kita naman sa labas eh. Diba yung kinunong ko sa labas? Tapos yung pinakita ko na highway, dati daw yun ay ilog. Ito yung wall na ginagamit dati ng pang defense. Siyempre ito modern building na tinatayong yan, pero ito daw. Will be restored. So exactly where you visit that here with the Grabe naman yung pinto na to. Tapos ito, yung kahoy na yan, tagal na yan. Ang mahal na niyan. Walang pako. Mali pala yung sabi ko, hindi pala modern building yung tinatayo doon. Yung pala, nilalagyan na ganyan kasi hindi nila pwedeng tapakan yung mga bubong, yung mga dingding niya kasi syempre pinipreserve nila. So nagagawa sila ng ganyan. Ni-renovate kasi nila ni-restore nila. So may ganyan para ma-preserve nila habang ni-restore nila. So yan yung may tubig. So dati yan, ito yung parang pinaka-moat. Itinataas yan dati syempre. Tapos to, kuminsan daw nilalagyan nilang mga mga crocodile para syempre hindi makakatawid yung mga kalaban nila. Grabe itong wall na to. This used to protect this castle and its inhabitants against sa mga kalaban nila. Yan daw, iba-iba na yung kulay. Maglalaglagan na yan soon. Ito, Micho Market Shopping Street. Yan, dito tayo kakain. Wala tayong shots nung pinaka-market mismo kasi medyo strict daw dito. Bawal kunan yung mga products, saka yung mga vendors. Pwede magpaalam pero hindi ko na lang kinunan. So dito tayo kakain sa second floor daw. After nung lakad na yun, excited na kumain din eh. Yan, unagi tayo for lunch. At that, ganda ng kulay. That color's beautiful, that color's flavor. Tapos may parang noodles sa ibabaw and yon, may rice din sa ilalim, fortunately, and meron tayong miso soup. That looks good. Yan, nagutom ako sa lakad na yun. It was a very fulfilling walk tour. Yan, time to reward myself as if that tour is not a reward in itself, pero masarap kumain. Yan, try muna natin ng walang kanin. First bite. Thank you, Lord. Hindi pwedeng i-try na walang kanin. Kailangan sundutan agad ng kanin. So good. A little salty, a little sweet, a little smoky flavor, grilled flavor. Tapos, soup. Ito yung kay Aisha. Try natin yung karaage niya. Nakita niyo ba yung sirit na yun? Grabe yung pagka-juicy. Lunch na kami dito. Tapos mag-check-in kami. And then, maglalakad-lakad kami paligid sa area. Tingnan namin kung saan pa kami pwedeng kumain. Kung syempre, may dinner pa tayo. Kita-kita tayo sa next food trip. Puro nakakita ko may garni pala. Sana garni din ang in-order. Bawi na lang next life. Hotel hopping. We're on our way to our next hotel. Yan, check-in muna kami. Ito yung room namin. Yan, malaki rin. 2 double bed, magkahiwalay. Tapos, may 2 chairs. May coffee table. May working table. May TV. Uy, may mga tea. Importante yan. Tapos may baso, may tasa. Merong view ng city, saka ng bundok. Good sized room. At malapit sa mga kakainan sa gagawin. Tingnan natin CR. Yan, may toilet. And may bathtub din.
Pahinga lang kami ng mga 5 to 10 minutes tapos larga na uli. Yan kami naglakad-lakad, nakita namin na Di muna kami tatambay. Tapos, very interesting na, nasan ba yun? Yun. Yung main branch daw nito, yung Honami, ay Michelin 2 stars. So, siguro okay dito. Pero ang gagawin naman namin dito, magkakape lang kami. Pagmamatcha kung meron, kung wala, green tea. Yan, ito yung kay Rocky. Hot. Sa amin, iced. Tapos merong pairing yan. Not really sure kung ano to. Tingnan natin. Tapos lalagyan lang ng syrup. Ayan, our first taste of matcha dito sa Japan. So yan. Ooh, nice. Siyempre nakatry naman tayo ng matcha sa Pilipinas. Kahit ano nga yun ceremonial grade eh. Pero siyempre iba yun nandito. Nasa side street lang. Kasama mo mga Hapon. So medyo may mahina lang boses natin. Tingnan natin to. Try natin. Matcha lang. Kasi tinanong kami kung ano, sinabi naman nila na ito, wala talagang sweetness, walang kahit ano, talagang pure matcha. Pero, yeah, may kasama namang syrup kung gusto mong ilagay. Kasi ako naman, to be honest, hindi man talaga ako sobrang fan ng matcha. Pag nandyan, iinumin ko. Pero pag yung ganito na pure matcha lang talaga, kaya ko ubusin to. Pero it's not gonna be that enjoyable for me. So lalagyan natin ng syrup. Yeah. Saluin natin. Pero kita nyo naman, itsura pa lang, matchang matcha. Huge improvement. Pero ganun pa rin, lasa mo pa rin yung pagka-matcha niya. Tapos meron silang pairing dito. Hindi ko alam kung cheese to. Cheese. Pero parang may idea ako sa texture. Pero confirm natin. Kamote. Dito pala sa Japan, or at least dito sa Kanazawa, ang pairing ng matcha ay kamote. Sarap ng kamote. Tambay lang kami ng konti dito. Ubusin lang to and then gagala daw kami and then dinner tayo. Feeling ko malupitan ng dinner natin. Kita-kita tayo doon. Next part of our tour, parang Little Kyoto to. Ganda. Ang maganda dito sa Japan, kasi di ba nakapag-Osaka na kami, nakapag-Obama, Fukui Prefecture, may ano siya, parang represented yung ibang tourist attraction ng Japan sa city na yun. Kung nag-guess yun, tulad ito, may parang Little Kyoto siya. Sa Obama, di ba may Little Kyoto din? Galing lang. So headquarters to ng geisha, parang gano'n. Sa taas daw nagpa-practice yung mga geisha. Talaga. Yung parang pinaka-studio nila. Oh, ito parang Little Kyoto din ang datingan. Although parang commercial complex siya kasi marami ako nakikita mga kainan, mga gelato shop, mga matcha shop. May mga nagbebenta pa. Ito yung parang courtyard style. Nice. Next stop, Higashi Chaya District, Kanazawa's iconic tea house quarter. Established in 1820, this was once an exclusive entertainment district where geisha performed only for wealthy merchants and high-ranking samurai. It's often compared to Kyoto's Gion for its wooden lanes and geisha heritage, but with a quieter, more intimate charm. Parang sarap magtayo ng first bite sisig din. May bibili kaya. May tinuturo ang aming tour guide din eh. Sa loob ng mochi. Ay, ba't ibang fruits? Yes, love. Oh, sarap niyan. Kasi sanay tayo sa mochi sa ano lang, di ba? Yung red bean, so after 5 p.m. daw, mas kukunti yung mga tao dito. Kaya pinapipicture. Ito, isa pang geisha training house daw. More than 200 years old na daw to. Sarap di imagine nung panahon na yun, no? Anong century kaya yun? Hindi naman naglalakadan dito mga geisha. Baleno mo.
nakita ka na bang Pinoy? May nakita ka ng Pinoy? Wala pa. Wala, legit. Wala kami nakikita. Ito, famous na tourist attraction na to ah. Wala mga Pinoy. Marami kami nakikita, mga Americans, Europeans, mga Canadians. Pero Pinoy, legit, wala. Kaya mga kababayan ko dyan, kung gusto nyong puntahan ng isang untapped na tourist destination dito sa Japan, try nyo itong Kanazawa. Yan, dito naman tayo for dinner. Medyo excited ako dito. Parang ang sarap ng niluluto nila doon sa loob. Pasok na tayo, tingnan natin what they have to offer. Kaya nandito tayo sa isang izakaya. Ang izakaya sa Japan, yun yung pinupuntahan ng mga tao after work. Tapos kakain sila, tapos iinom ng konti. Marami din tayong ganun versions sa Pilipinas. Izakaya ang tawag nila dito. So to, appetizer muna. Ang dami. Ito, what's this? Ito na ang first bite ko. Try natin. First bite. Thank you, Lord. May ground beef. Tapos, parang taro. Tapos cold dish siya. And ito may mga vegetables, beans. Ito, ano to? Try natin. Ito ng mga appetizer. Pampa-excite lang for the dishes ahead. And excited na ako. Mas na-excite na. Hintayin natin yung mga susunod. So kami naman, di naman kami galing sa trabaho. Well, technically, nagtrabaho kami, nag-vlog. Pero yun talaga yun. Izakaya. Izakaya. Oo. Kumbaga sa atin parang mga Jerry's Grill, mga ganyan after work. Puntahan siya. After work. para- Inom ng konti, kain, dinner, ganun. Kampay! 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 Tapos sabi ni Iza, masarap daw itong salad. Sarap daw ng dressing. Yan. Kuwarin tayo niyan. Healthy yan tayo. Oh! Sasabay yung ano. Chicken tempura. So yung ano. Kinitempura pala yung chicken. Akala ko inaano lang, kinakatsu lang. Yan, try na natin chicken. Kaya pala ang daming chicken dito. Siguro ito yung specialty nila. So ito, filet, chicken thigh. Oh, grabe yung juicy niya, no? Grabe. Yung skin, delicately crispy. Tapos ang juicy nung Thai meat. Tapos light soy sauce flavor. Kailangan ng kanin nun. Na-realize ko, ito yung unang chicken dish na hindi karaage na na-try namin since nagpunta kami dito sa Japan. Tapos na rin naman yung chicken tempura, na tinitempura pala ang chicken. Yan. Tapos ito daw yung dipping sauce niya. Yan. Ang ganda ng pagkakaluto nila. Sarap din ng dipping sauce. Pero si Rocky kasi tinry itong sili. Anghang daw. Try din natin. Maanghang ba? Try natin. Walang cheese. Oo nga. Tama si Ray, parang kang kumain ng ano. Parang kang kumain ng dynamite na walang cheese. Saka giniling. Sarap. Sarap ng chicken. Sarap ng chicken tempura. Sarap ng dipping sauce. Pati sili, sarap. Pagkasamahin natin yan. Yan. Oy, mukhang... Wow! Teka lang. Yun. May hot pot. Ano kaya kakanin ng hilaw? Sashimi style din yung manok. Pero sa ibang parte ng Japan, kinakain niya na hilaw, sashimi. May chicken heart din, chicken balls, mushroom, vegetables, tofu. Uy, this is gonna be good. Sarap niyang pag sinabawaan. Kaya nasa ilalim na kasi yung pinakasabaw niya. Parang- Niluluto na pala. Hinihintay ako na lalagyan ng sabaw, nasa ilalim na pala. So, pinapailalim lang yung chicken para mas mabilis maluto. This one can dip here. No? Mali lahat. Ano? Oshi. Oishi. Pwede pa rin naman daw. Ayan. Kami nagmarunong, sinawsaw namin din ni aring chicken, ari pala para din eh. Mali. Sabi pa namin, sarap. Sarap. Pwede pero masarap naman talaga. Sarap naman talaga eh. Oo. Bagay naman. Masarap naman yung combination. Oo. Hindi, kung masarap na isawsaw to, malamang mas masarap to yung sasawsaw dito. Kasi, yan. Si Rocky kasi. Yan, ang medyo nakakapanibago lang dito, konti lang yung sabaw. So, kailangan mong halo-haluin para masubmerge yung mga matagal lutuin tulad ng chicken. Sabi ni ate,
Chinek niya. Siya na yung naghalo para sa amin. Pwede na daw. Kuha na tayo, chicken breast to. Pa tayo ng chicken balls and mushroom. Yan. Tapos, sausaw natin dito sa... dito naman talaga sinasawsaw daw dyan. Nice! May light milky flavor. Tapos, alam ko na naman yung lasa ng sausawan. Masarap na. I have a feeling very popular to sa mga after office hours kasi nga ang ginaw, papainit ng katawan. Kanina may nakita akong black lasa. Sarap. Para siyang chicken sopas na not too milky. Parang ganun. Yan, meron silang interesting na atake dito. So yung natira mo na laman, saka syempre yung sabaw, pipili ka kung ramen noodles or kanin ang ilalagay dyan. Ilalagay dyan, ihahalo dyan para kakapit yung sabaw doon sa ramen noodles or sa kanin. Magra-ramen kami mamaya, kaya kanin na lang ilalagay namin. Uy, nilagyan din ng itlog. Oh. Egg fried rice. Egg fried rice. Tapos ilalagay yung itlog. Tapos binuhay uli. Lalagay na yung gohan. Yan. Oh. Tapos. Nice. Hindi pala haluin ng todo. Hayaan lang na ma-settle dyan. Yan, lugaw. Kilalabasan. Oh, arroz caldo, may chicken pa oh. May chicken pa. Luya na lang ang kulang oh. Sabi sa'yo, hotdog na! Parang nagkakulang guys. May ginagawa natin sa Pilipinas yan. Yan. Ari na ang ating arroz caldo. Ayos nga naman to para hindi masayang yung ano. Kasi mukhang hindi talaga nila iniinom yung soup dito. And dito kasi sa Japan may kultura tulad nung pag may mga ano, yung set meals na isa-isang nilalabas, kalimutan ko na tawag doon. Panghuli, kanin yung binibigay kasi yun yung pampabusog sa'yo, kumbaga pampakompleto ng meal. Ganito rin yun. So kumbaga papak-papak ka lang sa simula, tapos para uuwi kang busog, may kanin, or sa case ng kasama namin, ramen noodles. Lagyan natin yung itong ano. Medyo kulang sa lasa. Kasi yung timpla niya, meant talaga with the sauce. Sarap. Parang arroz caldo na medyo milky. Yan, for dessert, matcha, panna cotta. Yan. Ay, meron pa pala. Yan. Sayang. Isa't kalahati subo eh. Pero sarap. After na yung makakain sa izakaya ito, nag-gets ko na kung bakit merong izakaya culture ang mga Hapon. Yun nga namang medyo stress ka sa trabaho. Tapos isasama mo mga kaopisina mo, mga kaibigan mo. So food trip kayo dito, mauntian, tapos dessert. Eh di tanggal ang stress mo, busog ka pa. Gumaganda na, lumulupit na ang food trip natin sa Kanazawa. May kakainan pa kami dito mamaya, abangan nyo yun, kita-kita tayo doon. Yan, dahil kami napapaibig sa ramen at yung huli naming ramen ay yung first night pa namin din sa Japan, sa Osaka pa yon. Tapos sa rin dalawa, hindi pa nakapag-ramen dahil sumunod lang sila. Naghanap kami ng malapit sa hotel namin na tareang lumabas. Oo daw. Yan. Ang hinahanap kasi namin na ramenan, yung ganyan lang. Yung hole in the wall lang. Yung talagang traditional lang. May bar, uupo ka sa harap ng mga Japanese chefs. Kakain. Tingnan natin kung masarap. Yan. Naubos na yung tao sa loob. Papasok na kami. Yan, ito yung ramen. So, may ugoy si ramen, chicken broth. Tapos, rich soy sauce base na. Tapos, ito ay chicken broth. Yeah. Yes. From still outside. So, chicken pala to. Puro chicken broth eh, oh. Yun na sa akin, 3. Kumbaga sa atin sa Pinas ay overload. Tapos kita nyo yung mga egg na yun, no? Kita nyo naman yan. Grabe, ang bango dito. Chicken broth. Oo. Parang wala akong natatandaan na nasubukan ko na rami na chicken broth yung gamit. Kasi usually pork eh. So, it should be interesting. So, ito yung pork ko. Pero na lang yung ano,
Yan, so, yung hiniwa niya, binlunch niya. Tapos rin mga ramen noodles nila. Tapos nilagay sa tubig. Binlunch doon. Sir, how many ramen do you serve per day? 200. Oh, nakaka 200 bowls of ramen per day daw sila. Grabe yun, ah. And considering na maliit lang yung pwesto nila, luto na yung noodles. Tapos, nalagay na yung chicken broth. Picture? 100 na nga. So, ito yon chicken broth na may soy sauce, tapos yung seasoned egg. And then, ito yung meron niyang chicken breast, chicken thigh, saka pork shoulder. Yan, let's go. Sabi ni Brother Rocky ay masarap daw. Right? Bango. Uy, try muna natin yung broth. Wow, that is nice. That is nice. Noodles. Firm noodles. Tapos ang sarap nung broth. Wow, what a combo. Tapos pork shoulder. Yung Google Maps talaga. Source of gems talaga, hidden gems. Maghanap ka lang doon ng top rated tulad itong ramen na to. Lagyan lang natin ng dashi. Yan. Uy, naku, nabubo. Tinapon yung Nabubo yung chili powder, yung dashi. Yung parang yung pag mga nasa lugawan, yung pagtitrip ako ng tropa mo, yung luluwagan yung paminta. Yan. Pero okay lang naman yan. Pero solid to. yung price pala dito marami. Dalawang chicken, yung isa na chicken breast, isa chicken thigh. Bigay ko na kay Aisha yung chicken breast. Kasi galing kami sa dinner eh, di ba? Kita nyo naman. Nagdadalawang isip kami actually kung kakain pa kami. Pero yun nga, napaibig, buti na lang, nagraming kami. Mga sa labas parang waiting eh. At ang dami waiting sa labas ha. Ito yung seasoned egg. Wow. Si Mami ganyan, tinanong. That is a beautiful egg. Grabe. Panalo yung egg. Kami ni Aisha, nag-iisip pa kami na maghati na lang kami. Ang pumigil sa amin, medyo nahihiya kami kasi nga limited space. Tapos sa tambay dito, hindi naman kakain. Nagtig-isa kami. Buti na lang nagtig-isa. Kahit broth saka noodles lang eh, panalo na eh. Except for the fact na ang sarap din ng itlog saka ng mga meat nila. Marami namang masasarap na raminan. Yung mga malalaking raminan na, yung mga taga-restaurants talaga, mga national chains talaga. Pero ang hinanap talaga namin yung ramen na ganito, yung nasa side street lang, nasa alley lang, maliit lang, traditional way. And we found a hidden gem na hidden gem sa amin, pero sa mga lokal, kita naman judging from the line outside. One of our best finds dito sa Japan. Pero hindi pa dito natapos. See you sa next one. Kala ko ba makikihigop ka lang ng sabaw? Naubos mo eh. Yan, good morning from Kanazawa. And a good morning it is. Breakfast buffet tayo. So, Japanese style. Marami akong nakikita ng Japanese dishes. Pero, meron din Western bacon saka sausage. Ito yung tinira ko talaga nung isang araw. Makakarami na naman tayo niyan. Ang gusto ko sa mga breakfast buffet sa Japan, ang daming luto ng itlog. Tulad ka na rin, oh. Saan ka makakakita niyan? Oy, onigiri. Parang sarap nito. Parang ganda ng pagkakaprito. Yan, susubok tayo ng bagong egg dish, Kanazawa. Shakshuka ang tawag. Tapos, itong omelette nila, may demi-glace doon, pero ito, lobster cream sauce. Grabe yung pagkaka-prepare nito. Hindi yung ginagawa lang natin sa bahay na basta ginagayon. Parang muntik ko nang makita ilagay sa omu rice eh. Tapos, yun, bacon uli, sausage, and ito ang gusto ko sa mga breakfast buffets dito. Merong fish,
salmon, saka mackerel grilled din, and then yakisoba. And of course, coffee at for sure magka-round 2 tayo. Ayan, dito na agad. Para uy! Okay. Ito yung sa loob nyo. Parang medyo tomato sauce. Tapos, yan yung egg. Parang hirap na rin chopstickin. First bite. Thank you, Lord. Creamy dish. Interesting. Tomatoey. Parang sarap nitong ibuhos sa mainit na kanin. Hindi pala ako nakapagkanin mamaya siguro. Tapos ito, tayo na itong omelette na may lobster cream sauce. Gusto ko sana demi-glace kasi para traditional talaga. Pero, this is too interesting. Wow. Isipin mo na parang parang kumakain ka rin ng lobster bisque, parang ganun. Masarap siya, although no overpower niya yung lasa ng egg. So kung gusto mo yung egg talaga, mag-demi-glace ka na lang. Pero ito, sarap ng cream. Bacon. So to, last meal na natin sa Kanazawa. What can I say about Kanazawa? Kung i-describe ko siya, parang mix siya ng develop na talaga. Tapos yung may nature pa rin kasi yung surroundings mo. Tapos, very modern as shown by the different brands na nandito. Tapos, ang sarap ng pagkain and ang daming tourist attractions. Yung as a tourist, nandito lahat ng hinahanap mo. Or at least hinahanap namin. Ang dami rin namin nakikita mga Japanese. Mga taga-ibang city siguro. Napunta rin dito. Tapos, accessible pa sa Obama. In case you missed it, bago kami nagpunta dito, punta muna kami sa Obama. Panoorin nyo rin yun. Round 2 tayo. Ang binalikan natin itong bacon kasi kailangan natin ng protina pag almusal, sausage, and then scrambled eggs. Gusto ko talaga yung scrambled eggs ng mga Hapon. Yan, almost like cottage cheese. Hirap lang chopstickin. Tapos yung mga fried potatoes nila, parang mini hash brown. Ganda kasi ng kulay. Yan nakakuha ng ketchup. Wow! Parang makto Sarap. Tapos, kumuha tayo ng wasok. Ay. Itong Kanazawa, pare-recommend ko rin siya sa mga gusto ng maraming pwedeng puntahan as a tourist pero ayaw ng sobrang sikip, ayaw ng sobrang daming tao. And syempre, recommended ko to sa mga kababayan kong Pinoy. Ba't kami wala nakitang Pinoy din kahit isa? Legit. Tinanong ko rin mga kasama ko, wala. Kami lang, syempre. Yung Pinoy kami lahat. Kami lang ang grupo ng Pinoy din Pero I'm sure naman, hindi naman kami yung kauna-unahang Pinoy na nakapunta din For sure, marami na rin. And sigurado rin ako na kung ano nararamdaman namin ngayon, yun din ang naramdaman nila nung una sila nakapunta din sa Kanazawa. Parang parang gusto ko pa ng isa pang overnight ulit dito. Parang ang dami ko pang hindi na-explore. Will we be back? Hopefully. Dahil pang pwede explore dito. Yan, kakain na kami. Tapos mag-check out and then pupunta kami sa next destination namin dahil this is an ongoing Japan series. Panoorin nyo dito yung buong series. Binge watch kayo doon. At syempre, huwag kakalimutan, click on the subscribe button and notification bell para kita-kita tayo sa future food trips. Thank you for watching. I'll see you in a bit.